wala talaga, bebe. Hello naman po dyan sa Ma'am Jamila J. Calpo, ayan, pinasugod ni Sir Mark Jacos. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jamila J. Calpo. Welcome po sa aking live streaming. Ayan, Ma'am Buhay, hello din po dyan sa iyo, Ma'am Buhay, na nasa harang daw. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Welcome po, Ma'am, sa aking live streaming. Ma'am Jamila J. Calpo, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jamila J. Calpo. Ayan, thank you naman dyan kay Sir Mark Jacos sa mga pasugod mo dyan. And thank you also for that sweet support, ayun, from Sir Mark Jacos, ayun. Naka-live stream ba ngayon si Sir Mark Jacos? Hindi naman. Minamin KWT, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am. Minamin KWT na nasa harang daw. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. Harang is buhay. O, diba? Thank you naman dyan sa iyo, Ma'am. Ma'am Buhay. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta naman ang monetized channel na account? Tamsak lang, sabi ni Ma'am Minamin KWT. Ma'am Minamin, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Minamin KWT. And welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming all the way from Hawaii. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Monetized channel ka na, Ma'am Minamin. It's been a long time. May naayos kasi ako, guys, na papeles. Ayun. Ay, meron ka pala, Ma'am Minamin, na Ma'am, ilagay kita kay T1. Ayun. Ikaw ang kauna-una, ilalagay ko kay T1. Ay, T2 pala, T2. Mami namin, ilagay kita kay T2. Ayan. Ayan. Hello everyone, sabi na Mami Namin. Hello din po dyan sa iyo, Mami Namin. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Ma'am Maylin Mapile, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapile. Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended channel yan. Ma'am Maylin, may tawag dito. Nagka-problema yung aking computer kagabi kasi nag-shutdown siya mag-isa. And then, ayun, nandito pa rin, Ma'am, sa akin yung yung aking utang ko sa iyo kagabi is 4 plus 5, ayan. 9WH, Ma'am, ang utang ko sa iyo. Nag-shutdown siya mag-isa. Kaninang umaga pagising ko, shutdown lahat. And then the rest of yesterday's playlist is utang ko po yun, ayan. Board Vlogger, mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Board, kumusta? Wala ako sa iyo, Board, kanina. May inasikasa akong mga papeles, guys. Some kind of a very important documents that I need to settle. Ayan. Kaya hindi ako nakapag-video sa inyo kanina. Maaga akong umalis kanina. May inasikaso lang. Joe Margel, mega love shoutout na dyan kay Joe Margel. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan, si Joe Margel. Ayun. Kumusta naman dyan, Ma? Wala ba tayong lakad dyan ngayon? Tamsak dan, boss. Buhay, Maylin Mapili. Ako sabi ni Board Vlogger, o, diba? Sir Mark Jacos, nandito na rin sa atin, guys. Sir Mark, thank you naman dyan sa pag-imbita mo ng iyong mga kaibigan. And welcome back sa aking live streaming. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan, guys. See? Sir Mark Jacos, ayun. 588 sa mga tropa na sumugod kay Uragon, o, diba? Thank you naman po dyan kay Sir Mark Jacos sa mga pasugod mo dyan. Oo. Welcome back sa aking live streaming. Minamin KWT, Sir Mark Jacos, yung sabi ni Board Vlogger. Ayan. Si Ma'am Buhay, hindi naman kagabi. Ma'am Buhay, hindi ka naman nag-live stream kagabi.
Parang pa-host. Ayun, sabi naman buhay. Thank you naman dyan sa iyo, Mambuhay. Ay. Sa mga paharang mo dyan. T1 hanggang T2 tayo, guys. Board, kukunin ko board yung kahapon na mo. Nakita ko yun yung premiere mo. Ay, live pala to. Akala ko premiere to. Patamsakan natin ito. T3 guys, patamsak din ako guys. T3, ayan. Ma'am Simpolay, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpolay Leonardo. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Simpolay Leonardo na nandito sa atin ayon. Mega shoutout naman dyan sa iyo Ma'am Simpolay. Kumusta naman tayo dyan. Welcome back din sa aking live streaming. Salamat host Ora. Ayan, sabi naman Minamin, KWT. Always welcome po ma'am, always welcome. Nandito rin sa atin guys si Ma'am Marie Batangueña. Mega shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Marie Batangueña. Thank you also for keeping me in your background and welcome back din po ma'am sa aking live streaming. You and yun, I am in sa buhay mo haste Ora, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan na may code sa aking best friend. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Buhay. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Okay lang po sir host. Kayo po kumusta sir Urogon? Medyo okay lang. Medyo okay lang. May naasikaso ako guys na something very important documents. Ma'am Krisa 27 nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Krisa 27. Uy, mega shoutout naman dyan sa iyo ma'am. Hindi ka ikaw ang first honor ma'am. Welcome back din sa aking live streaming Ma'am Krisa 27. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Abu Dhabi YouTube Superman. Highly recommended monetized channel yan guys. Napakalaking pala isdaan yan si Ma'am Abu Dhabi YouTube Superman. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Abu Dhabi YouTube Superman. Welcome back din sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa guys katikitan yan si Abu Dhabi YouTube Superman. Makipagkaibigan na rin po kayo guys kay Abu Dhabi YouTube Superman ang ating nagpa-renew. Ayun, I miss you Abu Dhabi YouTube Superman. Hindi na ako nakakapunta pala sa iyo. Medyo busy lang guys. Itong itong week na to medyo busy ako kasi may naasikaso ako ng napaka-importanting documents, as in documents. Maylin, patamsak ng premiere ko. Thanks, ayan. Sabi naman Buhay. Meron ka palang Mambuhay. Sige, kunin natin yan. Ito guys, si Mambuhay, kung di nyo pa, kaibigan, Juts Uragon, iba link sa T3D akin po. Ay. Tama naman Ay, hindi ba sa'yo? Sorry na talaga. Walang yaka sa'yo yun Binago ko, ganun pa rin. Mega love shoutout na dyan kay Abu Dhabi YouTube Superman. Ayon. Walang yaka board sa'yo yon. Baka guys hindi nyo pa kaibigan guys si Mambuhay. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Mambuhay. Napaka legit and organic. Highly recommended monetized channel yan guys. Diba? Na may premiere. Be Unto You My King by NP2 Music Group. Ma'am, ilagay kita ma'am sa T4. Ayan. Ma'am Marie Batangueña, ano pa ba yung mo? Ilagay kita sa T5 na lang. Si Ma'am Marie Batangueña ata may premiere to T5, hanggang T5 guys, ayan. Ma'am Clara Del Ilang, happy birthday Sir Board. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am
Claridel Ilangan, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel din yan. Si Ma'am Claridel Ilangan na nandito sa atin. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Claridel. Ma'am Claridel, hindi ako nakapag sa iyo. Pauwi ko lang. May inaskaso akong super important docs. So, diba? Hindi ako nakapag-DJ sa inyo guys. Tapos kaninang umaga naka-shutdown pa yung yung aking computer. Ma'am Marie Batangueña, T1 and T2. Noted po ma'am, 2WH. Yan okay na pala, Jutes Uragon. O, diba? Langga Lai, mega love shout out. Host, Ora busy na sa kusina. Sorry, need na out. Ayan. Sige lang po ma'am. Sige lang po. Guys, padikit naman ako guys sa ating newly renewed. O, diba? VIP member na si Abu Dhabi YouTube Superman. Baka hindi nyo pakadikitan yan guys. Napakalaking bahay yan. Promise. As in. Ma'am Marie Batangueña. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Marie Batangueña. Tapos na ba yung mo, Ma'am Marie Batangueña? Guys, abangan nyo guys, this coming June, na rin guys, music streaming si Joe Margel. Baka naman guys, oo. Ang aking pamangkin niyan guys, June ko na lang simulan para July, August. Pumasok siya sa monetization, mga ganun. Kasi medyo busy pa ako, inasikaso ko yung papeles ng, yung binili ko, ganun. Thanks host, sabi ni Mambuhay, ayan. Always welcome po Mambuhay. Ma'am Simpulay. Hello naman dyan sa'yo. Kumusta si, Toto? Kumusta si Ma'am Simpulay? Merong isang case kahapon. Katulad kay Ma'am Simpulay, ang clinic niya is Cheque. Tulad kay Ma'am Simpulay, ang darating sa kanyang sahod is check-in din. Napapalit mo na ba, Ma'am Simpulay, yung check-in mo? Okay lang po, Sir Host. Ayan, sabi ni Ma'am Simpulay. Okay. Guys, T1 hanggang T5, baka naman. Thanks host, Abu Dhabi. All bell done, sabi ni Joel's Finest. Oy, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Joel's Finest. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended channel yan guys. Si Joel's Finest who is in our live streaming also. Sir, kumusta naman tayo dyan? Ilang ka na ba, sir? Ma'am Jo, nasa Lundaga. Oy, pre, kumusta naman tayo dyan, pre? Nakatulugan ko yung music streaming ni May Vlog kagabi. Tapos si Ma'am Adel, kasi nga maaga ako kanina guys. Mega love shoutout naman dyan kay Pri, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Highly recommended monetized channel also na nag-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Welcome back din sa aking live streaming. Hindi po siya pwede palitin, Sir Host, kahit po sa main branch sa Makati, Sir Uragon. Ayun. Opo, ma'am, hindi mo mapapalitan po yun. And then, ang tanging solution lang naman is you have to open a dollar account and then i-deposito mo yon, ganun. Patamsak premiere ko, sabi ni Harlem O. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel na may kaibigan na foreigner. Napagkakamalang ako. Diba? Ako yung pinagbibintangan nila, pre, na ako daw yon. Diba? Meron siyang kaibigan guys na foreigner. Si Harlem O. Baka naman guys. Kumusta naman yung kaibigan mo si Great Help, di ba? Kaibigan yun ni Ma'am Claridel Ilangan. Oo. Tapos napapagkamalang ako. Kumusta ka? Siko kanina host, grade na ako, I don't know. Now if balik grade 8 plus, grade 9 na, ayan. Ikaw yun boss, hindi po ako yun Harlem O. To be honest, hindi po ako yun. Sir, 3 po natamsakan ko. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Sige po, Ma'am Maylin Mapili. 3, ayun. Napa-English tuloy tayo sa Great Health na yon. Oo nga. Oy,
Sabi ni Harlem, ako daw yun, pre, patay na. Kaibigan yun ni Ma'am Claridel. At saka kay kay ni Pre. Pumasok Ma'am Claridel kay kay Pre kagabi. Tapos nandun si Harlem O. Tapos, ayun na nga, pinagbibintangan ako. Ako daw yun. Kumusta naman, hindi ako marunong mag-English. Oy, never. Oo nga. Hello po, Yahoo, sabi ni Harlem O. Harlem O, Jonas Salundaga, sabi ni Board Vlogger. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Board Vlogger. Patamsak din ako guys, T1, T2, T3, T4, T5. Ayan. Baka naman guys, patamsak. Pero host, dumikit sa akin kagabi, si Great Help. Oh, di nga. Dinikitan ka pala ni Great Help. Sana all, dinidikitan ni Great Help. Oo, hindi ko nakita yon. Hindi siya Harlem. Naka-hide ka daw sa live mo Harlem. Oh, sabi ni Great Help. Oo nga, naka-live daw siya. Nandun din ako, sinilip ko. Kasi dapat kakamalan niya akong ako daw yon. Kaya hindi ako nagsasalita na lang. Oo, para alam na this. Box Jonas Salundaga, salamat sa pagbomba sa premiere ko kagabi. Co-host ako sa isang GLS kaya di na ako nakapag-invite kahapon. Ayan, sabi ni Board Vlogger. Dinikitan ako. O, diba? Sana all dinidikitan. Ako ay hindi ako dinikitan noon. Promise, as in. Board Vlogger 8, walang blema yun. O, diba? Tapos Ma'am Claridel, ako yung napagkakamalang na ako daw yon. Ang aking ninja is puro Uragon. Si Little Ora lang. Oo nga. Kasi kinantahan ko daw siya. Oo nga. Through the years. Todo hawak ng mic si Harlem. Todo birit. Oo nga. Puso ni Jeans Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Jeans Channel. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended legit and organic friends of us guys. Si Jeans Channel na nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Jeans Channel. Welcome back din sa aking live streaming. Galing ni Great Help. Gagala din yun sa inyong mga LS. Sabi ni Pre. Buti naman hindi ako dinikitan. Patay ako sa English na yan. Mamaya ando na naman siya sa iyo Jonas Salundaga. Siguro. Kasi sabi niya dun kay Ma'am Claridel Ilana, matutulog na daw siya. It is because 4 AM na ng umaga sa kanila. And then, nung mag-live stream si Pre, nandun siya kay Pre. So, ibig sabihin, 4 na oras lang yung nun. 4 na oras lang yung live streaming niya. Ayun na nga. Ay. Si Bebe, nag-lipstick si Bebe. Sana wala nag-lipstick. Ano ba nakakain mo tag-lipstick ka? Puso ni Jeans Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din po sa aking live streaming. Guys, ipunin nyo lang guys yung premiere na tinamsakan nyo ha. Guys, huwag kayo ganyan ng bintang kayo. Bad yun, diba? Sabi ko nga sa inyo guys, bad yun. Oo. Ma'am MDino Vlogs. Ma'am MDino, hindi ko ma'am mabubuksan-buksan ang iyong account. Ma'am, kailangan kapag binubuksan ko yung account ko ma'am is that kailangan ma'am is may magbe-verify kasi ma'am may pipindutin kang number. Tambay lang host, busy pa yun. Always busy si MDino Vlogs guys. Inaayos ko yung account niya, hindi ko mabuksan-buksan. Ayun. Ayan, si Ma'am MDino Vlogs, nagbabalik po natin guys na kaibigan. Highly recommended, monetized channel yan guys, si MDino Vlogs. Mega shoutout naman dyan sa iyo, MDino Vlogs. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Atimon, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended, monetized channel na. Kaninang umaga nakabidya ako kay Ma'am Atimon. Nandun si Ma'am Claridel. May bula-bula. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Happy birthday naman dyan sa iyo, Ma'am. Huwag ikaw alala, Miss Jo, nasa likod mo lang ako, diba? Sana all may nasa likod. Happy birthday, Atimon Vlog, sabi ni Board Vlogger. Sir Board, Happy New Year. Happy birthday, sir. Okay, host. Mayang umaga, host. Okay ka, host. Ayan. Ma'am, Philippine time po ba yan? Philippine Standard Time po ba? Sir, Uragon T1 to T5 done po. Ayan, sabi naman Simple Lie, Leonardo. Ayan. Noted.
Kuya Bulabog TV, oy, nagbabalik natin guys na kaibigan si Kuya Bulabog TV. Highly recommended monetized channel also yan si Kuya Bulabog TV. Sir, kumusta naman tayo dyan? Wala ba tayong papatamsakan, sir? Welcome back din sa aking live streaming. Tulog ako sa LS ko. Nainis ako sa net ko. Yatay sa net now, sir. Ayos mo yan. Sean C. Vlog. Sean C. Vlog pala. Mega love shoutout naman po dyan kay Sean C. Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Si Ma'am Sean C. Vlog. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Sean C. Vlog. Welcome back din sa aking live streaming and thank you for that sweet thumbs up, Sean C. Vlog. Nonoy Simple Leonardo Yahoo. Sabi ni Pre. Oo sir, kung kailan ka pwede host. Ayan, sabi ni Ma'am M. Dino Vlog. Sige ma'am. Okay lang po ba ma'am? Mga 9 o'clock in the morning. If it's okay with you ma'am. Lods, Kuya Bulabog Yahoo. Nagtamsak ako sa LS mo kanina, Kuya Bulabog. Ako din, nagtamsak pala ako kanina kay Kuya Bulabog TV and then umalis lang din naman ako. Ayan. Guys, dalaw-dalaw suklihan ko kayo guys. Sabi ni Ma'am M. Dino Vlogs, Ray, May, John. Palablab Premier host, sabi ni M. Jeans, ni Jeans Channel, di ba? Ilagay ko kay T6 guys. Ay T6 pala si Harlem. T7, ayan. DJ Rance. T7 guys, T7. Baka naman guys, T1 to T7. Tambay lang, busy pa, nagluluto, sabi ni Ma'am MD na vlog. So, okay sir, noted, message kita host. Tambay lang ha, busy pa, pagbalik ko tapos ka na host. Ayun. Sige lang po Ma'am MD na vlog sa yun. Huwag mong tawanan yan, pre, mas nangangailangan yung pinakababa na link. Okay guys, nangangailangan. Oo, yung nakapin. Baka naman. Yung nakapin guys, nangangailangan. Baka naman. Sana all. Nangingisda. Malaking bakulaw. Mega love shoutout dyan sa inyo guys. 7 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Baka guys may mga premiere kayo dyan. Patamsakan natin. Mamigay tayo ng WH. Sa mga monetize and non-monetize. Iniwan ko kasi phone ko sa kwarto. Nasa kusina ko host. Okay lang po Ma'am Andy ng vlog sa yan. Baka madali pa yung pangalan ko kaya isali na yan. Sana all. Sir, +1 po sa premiere. Ayan, +1. Ayun, noted po. Ma'am Simpulay, thank you also for keeping me in your background. T3, si Jeans Channel. Guys, ipunin nyo guys kung ilan yung tinamsakan nyo ha. Bigyan natin ng WH. And then the rest guys is yung kahapon ng mga nagtamsak guys, hindi ko na-play kasi nag-shutdown yung aking computer. So, ngayon ko ipi-play po yan, magdamag. Ayan. Baka madali yung pangalan ko. O diba, sana all. Welcome po sir host. Sabi ni Ma'am Simple ay. Ayun. Ma'am Midnight Jen, always online. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Midnight Jen, always online. Uy Ma'am Midnight Jen, kumusta naman tayo dyan? Ma'am Midnight Jen, welcome back ma'am sa aking live streaming. Monetize ka na ba, Ma'am Midnight Jen? Abi Channel 1, tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Abi Channel 1. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Abi Channel. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Midnight Jen. Ay, Abi Channel pala. And Ma'am Midnight Jen, always online. Ayan. Welcome back din sa aking live streaming. Kakamoni lang. Newly monetized channel pala, si Ma'am Midnight Jen. Okay, congratulations naman dyan sa'yo, Ma'am Midnight Jen, always online. Welcome also to my live streaming. Pwede po pahingi ng congratulatory message sa'yo po. Ayun. Congratulations naman po dyan. Ito, i-copy mo na lang ha. O sige ha. I-edit mo na lang. Congratulations naman dyan kay Ma'am Midnight Jen, always online sa wakas. O, diba? You are now finally a monetized channel. O, diba? Lahat ng mga hirap, pagpupuyat natin is totally paid off na. Congratulations naman dyan sa iyo, Ma'am Midnight Jen. Welcome sa aking live streaming and congratulations po sa iyo.
Baka naman guys, oo. Nanghihingi kami guys ng congratulatory message. O, diba? Nabulol ako. Para kay Ma'am Midnight Jen, always online guys. Jonas Salundaga, mega love shoutout sa'yo. Sabi ni Ma'am Midnight Jen, uy pre, bakit ang haba ng tawa mo? Oy, ha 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 ha. I-edit niya na lang. Sige na. Midnight Jen, all well done. Sabi ni Sir Joel's Finest. Baka naman. Oo. Tuwang-tuwa na naman si Pri. Uy. Bakit ba Pri? Tuwang-tuwa ka dyan. Simpulay Leonardo, mega love shoutout. Sabi naman Midnight Jen, always online. Harang daw. Sir, thank you naman dyan sa mga nagpapaharang-harang dyan guys. Maraming salamat sa inyo. Puso ni Jeans Channel. Oy. Tamsak pa more. Patamsak guys, T1 hanggang T7. Baka naman. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Patamsakan natin. Pahingi ng dalawa guys. Maluoy na. Joel's Finest, thank you daw. Ayun, sabi ni Ma'am Midnight Jen. T1 hanggang T7 tayo guys. Kung T8 pwede pa, okay lang po yun. Ayan, hanggang 7, ayan. Host, may premiere din po ako. Ayan, sabi ni Ma'am Midnight Jen. Sige. Hanapin natin yan, Ma'am Midnight Jen. Hello naman dyan kay Bebing naka-lipstick, o, diba? Ayan. Asan ba yung premiere mo, ma'am? Asan ba? Ayun, nakita ko na. Chicken nilaga, o, diba? Ilagay ko, ma'am, kay T8. Guys, T8. Para kay Ma'am Midnight Jen. T8, ayan. Hanggang T8 tayo guys, hanggang T8. Thank you po host. Always welcome po, always welcome. T1 to T6, Dan Tamsak. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. 6WH, ma'am. 6WH, noted po, ayan. T1, T3 Dan, sabi ni Dude and Beyond. Ma'am Dude and Beyond, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Dude and Beyond. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Ma'am Dude and Beyond. Noted po ma'am, 3WH. Welcome back din po sa aking live streaming. O diba? Kaibiganin nyo na rin yan guys, si Ma'am Dude and Beyond. Napaka-legit and organic, highly recommended channel yan si Ma'am Dude and Beyond. Ayun. Host ask lang i-previously, tamsak, no need to comment. Ayan. Previously tamsak, no need to comment. Okay lang po yun, sir. Joel's Finest. Laman. Sana all may laman. Tamsak again, host. Thank you naman dyan kay Ma'am Jeans Channel. Ang dami-daming ninja ni Ma'am Jeans Channel. Sana all. Sana all dinidikitan ng ninja. Hanggang T8 tayo guys, hanggang T8. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys, patamsakan natin. Sir, +1 po yung kay Ma'am T8, ayan. +1. Noted po. Ano pa ba? Guys, dikitan nyo yan guys si Sir Joel's Finest. Baka naman guys, napaka legit, organic, and very supportive friend of us guys. Baka naman sir, +1. Sir, Uragon T1 to T8 nan po. Sabi ni Ma'am Simpulay, 8WH. Ayan, noted. Ayan. Ugat. Thank you naman dyan kay Ma'am Jeans Channel. Ang daming pantamsak. O, diba? Ugat ni Jeans Channel. Wala ba yung bumbunan ni Jeans Channel? O, diba? Baka naman meron. Ilabas mo naman yung bumbunan. Ma'am Jeans Channel, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Jeans Channel. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. Baka may itatanong kayo guys. Pwede kayo magtanong. You can ask question.
Thank you guys. 6 million people in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. And, ayun. Talampakan ni Jeans Channel, baba bahay please. O, diba? Dugo. O, akala mo yung dugo na nilabas. Tamsak mua. O, diba? Magtamsak muna ako. Tamsak. Mama Timon, wala ba tayong tatamsakan dyan, Mama Timon? This is the mix of DJ Ward. Guys, 7 na lang guys, si Ma'am Jeans Channel. Baka naman guys, pwede na natin pag-graduate ng grade 4. Ayun, para maging grade 5 na rin siya. Baka naman guys, oo. Pag-graduate na natin guys, 7 na lang ang ay 8 pala ang kailangan. Baka naman, oo. Makagraduate lang guys si Jeans Channel. Sana naman. Road to grade 5 guys, ayun. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae at di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko DJ Army Bomb Blast. Pinibigay kang lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman na kailangan pa ng o magsisi. Ma'am Jeans Channel, pasuyo ako Ma'am Jeans Channel. Mag-press 0 ka, ayan. Road to, ano guys, road to grade 5, ayan. T5 to T8 dan sabi ni Ma'am Duden Viad plus 3, ayan. Noted po. Ay plus 4 pala, ayan. Yan guys, so road to grade 5, baka naman 1WH, mamimigay ako guys, 1WH sa road to grade 5, si Ma'am Jeans Channel. Full pack ako sa iyo Jeans Channel, pasokli, sabi ni Ma'am Duden Viad, plus 1 ma'am, ayan, plus 1. Ito pa guys, si Ma'am Dud and Beyond. Baka naman hindi nyo pa kaibigan yan. Si Ma'am Dud and Beyond. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kay Dud and Beyond. Ang mga laki natin, dalawa na sa kamay na pala ang akin. Hindi naman kinain ang sa natika din. Matulog ako sa mantin. Tutuan natin ang kapit na laging libo ko bakit ang data. O ba't biglang na nang tumakbo? Wala nang bago. Muna lumayo sa'yo, alam na ko ba kayo? Oh baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae. Bigyan kita ma'am ng code Ma'am Jeans Channel. Jeans, ayan. Hi Ma'am Jonah, mega love shoutout. Ma'am Sol Bihasa Vlog, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sol Bihasa Vlog. All the way from Taiwan. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Sol. Ma'am Sol, kumusta naman tayo dyan? Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Hi Ma'am Jonah, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Sol, bituka ni Jeans, tamkis again. Wala dami. Ma'am Dudin Bian, hello po, sabi ni Pri. Press 0 ka lang, Ma'am Jeans. Ayan. Road to grade 5, guys. Mamimigay ako ng WH. Konti lang tayo, guys. Baka gusto nyo ng WH. I am giving away WH. 1 WH, guys. 1 WH. Sayang naman. Magkikipagkaibigan lang kayo, guys. Road to grade 5. Si Jeans Channel. Ma'am Sol Yahoo, sabi ni Ma'am Jonah. Ma'am Sol, kumusta naman tayo dyan? Mega love shoutout, Ma'am Sol. Salamat sa pastay sa LS ko. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ilan tatamsakan host? Sabi ni Ma'am Sol. Ma'am Sol, T1 to T8. Hanggang T8 po, Ma'am. Mega love shoutout, Ma'am Jonah. Sabi ni Ma'am Sol Bihasa Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. You're welcome, Ma'am Jeans Channel. Ayan, sa bawat isa. Okay, host. Ayan. Opo, Ma'am. T1 to T8, guys.
Dito ka ni Jeans Channel, mega love shoutout. So, salamat sa pa-stay daw sa LS niya. Ma'am Jeans, binigyan kita ng iyong code. Ayan, special code. O, diba? Type mo lang ma'am every time na papasok ka yung jeans. O, diba? Please support our organic friends na madaming ninja. O, diba? Jeans Channel. Atay. Giatay. Okay. Tusok again. Thank you for that sweet tusok, ma'am. Ma'am Jeans Channel. D1 to T7 dan tamsak host. Sabi ni Ma'am Midnight Jen, always online. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pagturingin ka sa akin niya ay matik na. 7WH, ayan. Sa inyo, kuya, natutunan. Brown out kanina, palubat na, ayun. Sabi ni Sir Joel. Sir Joel, huwag mong pilitin. Mga lamang loob ni Ma'am Jeans Channel, nilalabas na. Oo nga, lahat ng lamang loob nilalabas ay sa kapitbahay pala. Kalain mo yun, pinagpira-piraso, pinaglalabas, isa-isa. Oo nga. Parang kinatay lang ng buhay. Oo nga. Time check tayo guys, it's 24 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng bawat isa at kung gusto nyo ng WH, namimigay ako guys ng WH, free WH. Oo nga. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. O, diba? Good. Magtatamsak muna ako sa mga premiere nyo guys. Manalo, kau ka rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, ginawin sa puso ko. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sumetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa ko kalipin. Kain muna ako host, tatlo pa lang natamsakan ko. Sabi ni Ma'am Sol Biha sa vlog. Noted po Ma'am Sol. Anong kakainin mo dyan man? Pientang? Ito ang katawan ni Jeans. So, di ba? Ma'am Jeans, bigyan kita ng binigyan kita ma'am ng code, ma'am. I-type mo lang ang Jeans. Ayan. Every time na papasok ka dito. And then meron tayo guys na road to grade 5. Si Ma'am Jeans Channel. 8 na lang guys ang kulang. Baka naman. Binababa yan guys ni Nightboat. Ayan. Si Ma'am Jeans Channel. She makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe, and heaven knows existence almost body. Road to grade 5 guys, 1WH, free 1WH sa mga nangangailangan. Papa Hubert, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Papa Hubert. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Papa Yu. Mega shoutout naman dyan sa iyo Papa Yu. Welcome back din sa aking live streaming. Books at dinuguan ang ulam ni Jeans Channel. Oo nga. Kubashi Shoga, nandito na rin sa atin guys. Highly recommended monetized channel also. Yung mga mahihilig mag-gamings dyan guys. Mga Mobile Legends especially. Ayan. Makipagkaibigan kayo dyan kay Sir Kubashi Shogun TV. O, diba? Bopis. Ayan, sarap ng Bopis, no? Sarap ng Bopis. Alam nyo yung binubopis na yung kangkong. Gusto ko yun. Sarap nun. Tapos may atay. Ay, hindi pala atay yung baga. Alam nyo yun. Yung may baga. Sarap kaya nun. Tapos medyo konting maanghang lang. Tapos igigisa mo lang. Tapos lalagyan mo ng konting toyo. Tapos lalagay mo na yung yung kangkong. Ang sarap nun. Mega love shoutout po sa lahat. Sorry nakapag wala kuryente ko. Nakapag wala kuryente ko. Ayan. Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended monetized channel also yan guys. Si Ma'am Saimi D Vlog is in our live streaming.
Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Saimi D. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am M. Dino Vlogs, thank you also for keeping me in your background, Ma'am M. Dino Vlogs. Papa Yu. Sir Aldrin Gandesa, magandang gabi naman dyan sa iyo. Sir Aldrin Gandesa. Ito pa guys, highly recommended monetized channel yan, si Sir Aldrin Gandesa, who is in our live streaming. Sir Aldrin, kumusta naman ang kapugian natin dyan? Miss you all. Sabi ni Papa Yu. Papa Yu, kumusta naman tayo dyan, sir? Patusok sa premiere, sabi ni Ma'am, say midday vlog, ayan. Sige Ma'am, tapos na yung kahapon mo Ma'am. Ilagay natin Ma'am kay T9. Maluoy guys, may road to grade 5 tayo guys, baka naman. Ma'am Saimi D Vlog, lagay kita kay T9. Hanggang T9 tayo guys. T1 to T9, baka naman. Nako po sir, wala kuryente. I hate you Papa Y. Hahaha. Sir, patamsak din ng aking premiere. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Sting Idora. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sting Idora. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Sting Idora, who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Sting Idora? Welcome back din sa aking live streaming. Bahala kayo if you hate me. Nasa inyo na yun. O, diba? Patamsak maluoy. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. The Golden Pavilion. Baka pavilion. The Golden Pavilion. Ilagay ko sir kay T10. Ayan, si Sir Aldrin Gandesa. 10WH guys, 10WH. T10 guys, T10. Baka naman maluoy. T10. Kain lang ako pre, maya na ako magtamsak ha. Ayan, sige pre. Tagal ako din naka-online host. Oo nga, Ma'am Sting Idora. I-push mo lang yan, Ma'am, sayang. Mega shout out, Papa Yu. Sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. T1 hanggang T10 guys. 10WH, makukuha nyo sa akin. At kapag dinikita nyo ang ating road to, road to 500. Ayan. Road to grade 5. Mamimigay din ako ng 1WH sa bawat didikit sa ating road to grade 5. Alas 12, Jeans Channel, Dan Pulpak, sabi ni Alas 12. Kanino ba si Alas 12? Bigyan ko ng WH bawat didikit guys kay Jeans Channel. Ma'am Saimi D. T10 ka, Ma'am Saimi D. T1 hanggang T10 guys. Kanino ninja si Alas 12 guys? Bakit Ma'am Saimi D Vlog naka-disabled ang live chat? The mix of DJ St. Mark. Magtamsak muna ako. Ayan. Kay Midnight po host ito. Ayan. Sige Ma'am Midnight. +1. Bigyan kita Ma'am ng +1 sa pagdidikit mo kay Ma'am Jeans Channel. Road to grade 5 guys. Baka naman. 1WH. Another 1WH. Anim na lang guys. 6 na lang si Jeans Channel. Baka naman guys. Road to grade 5. Magpa 500 na siya guys. Jeans Channel, Dan Pulpak, sabi ni Ma'am Midnight Jen, always online. Uy, Ma'am Midnight, bigyan kita Ma'am ng another +1. Mega love shoutout po Tito, Papa Hubert, sabi ni Ma'am Simple Leonardo, or si Toto, or si Nonoy. This is the mix of DJ St. Mark.
Baka may mga katanungan kayo guys about mga ano na, mga gusto nyong malaman. And guys, starting ano pala, June 1, lahat ng mga non-monetized channel is magkakaroon na rin kayo ng harang. Lahat ng mga non-monetized channel, magkakaroon na din ng harang kayo. Kaso, ang kapangitan niyan is that, lahat ng revenue yung nakukuha ninyo is hindi yan pumapasok sa inyo. Pumapasok po yan kay YouTube. Siguro taghirap ngayon si YouTube. Kaya i-monetize yung mga non-monetized channel ngayon. Ay hindi pa, lalagyan ng harang pala. So, sa mga non-monetized channel, lugi kayo kasi pinagkakapirahan yung mga account ninyo. Ganon. T1 hanggang T10 tayo guys. T1 hanggang T10. Papayu. Sabihan niyo ako guys kung ilan yung tinam sa kanya. Wow! Kay DJ Puput pala yan. Pa-share it naman! Powered by DJ Bobo Exclusive. Power, please. Ano pa ba? Stingidora T10 na yun. Titay Cheng, tamsak po. Oy, kaninong Si Titay Cheng. Kay ano pa ba? Kay Ma Midnight Jen. Mega love shoutout naman po dyan kay Titay Chen na merong 5,250 diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Titay Chen. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function. Highly recommended monetized channel to guys. Napakalaking bahay na merong 5,250 subscriber diba? Mega shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Titay Chen. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Sa aking mumunting bahay diba? Mega shoutout naman po dyan sa iyo ma'am. And thank you also for joining my live streaming, si Papa Yu. 1, 2, 5, 6, 8, 9, 10. 7WH. Ayan, 7WH. Luluto na po ako. Ayan. Sige, Papa Hubert. Ayan. Noted na. Ma'am Dread Bicol Kitchen nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Dread Bicol Kitchen. Nasa harang daw. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Dread? Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Dread? Mega shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome sa aking live streaming. Sir Dan po T1 to T10. Sabi ni Ma'am Simple Lai. 10WH. Noted. Dread Bicol, mega shoutout. Sabi ni Papa Yu. Guys, pag-graduatein nyo na guys si Jeans Channel. Baka naman guys, Road to grade 5. Ma-midnight Gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ayun, 9WH, ma-midnight Gen. Noted po, ayun. 9 plus 2 ma'am, meron ka sa aking 11WH sa pagdikit mo kay Ma'am Jeans Channel. Nakapasok na tamsak po. Ayan. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Dread Bicol Kitchen. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Dread Bicol Kitchen.
All the way from Malaysia pa yan. If you want an audience from Malaysia, guys, all you have to do is to visit also, ma'am, Dread Bicol's Kitchens channel and do connect to our legit and organic, highly recommended channel friend. Ayan. Ma'am Dread, ilagay kita, Ma'am Dread, kay T11. Ayan. Hanggang T11, guys. T11. Si Ma'am Dread Bicol Kitchen. T11. Ayan. Shoutout po sa lahat. Maluoy mo sa premiere ko. Tusukin nyo na. Ayan. Si Papa Yu may premiere din, guys. Ayan. Papa Yu, ilagay kita kay T12. Ay, hindi pala. T13. Ilagay kita kay T13. Si T12 active pa yan, guys. Si T12. Hanggang T13 tayo, guys. T13. Wilma Vlogs Channel, Tamsakdan host. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Wilma Vlogs Channel. Thank you also for that sweet tamsak and welcome din po sa aking live streaming. Mabigyan ko ikaw ng moderator function para naman makapagsimula ka na rin makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Wilma Vlogs Channel, and thank you also for that sweet tamsak. Dating tusok sir, T11, sabi ni Papa Yu. Hello po Kuya Uragon. Laglag na naman ako from 203 to 197. Ito pa guys, si Ashuriken. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ashuriken. Road to grade 2. Baka naman guys. Tatlo na lang guys. Mabuti nga natanggal. Ilan lang ba? 5 lang yung nalaglag. Ashuriken. Huwag ka mag-alala Ashuriken. Naka-playlist ka naman sa akin. Ilan na ba ako sa'yo? Naka 33/76. Mega love shoutout Papa Hubert. Sting Idora T1, T2, T11. Sabi na Ma'am Sting Idora. Noted po Ma'am, 3WH. Sambalenyang Waray, Dan Pulpak at Jeans Channel from Midnight. +1 Ma'am, +1. Plus another 1WH. Ma'am, Ma'am Midnight. Ito pa si Ashuriken. Sige na, idamay mo na Ma'am si Ashuriken. 3 na lang ang kulang guys. Road to grade 2. Si Ashuriken. Baka naman guys, 5 araw na to guys, hindi makaalis-alis sa grade 2. Huwag ka mag-alala Ashuriken, naka-playlist ka naman sa akin para naman alam ni Lolo na may pumapasok sa iyo. Mama Maria na channel, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Mama Maria na channel. Mega shoutout naman po dyan sa iyo Mama Maria na channel. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. O diba, ang ganda ni Ma'am Wilma Vlogs channel na meron siyang 631 subscriber. Pastel de Verduras Vegetarian Food. So yummy, try nyo na, easy to do, o diba? Ang ganda ni Ma'am, kung di nyo pa nakikita ang kagandahan tinataglay ni Ma'am Wilma Vlogs Channel, ba? Oo nga, busohan nyo guys, yung binababa ni Ma'am Wilma Vlogs Channel, highly recommended channel yan guys. Oo nga, ang ganda niya guys, as in, hello naman dyan sa maganda, si Ma'am Wilma, o diba? Sir Bok Yagas, kumusta naman tayo dyan? Magandang gabi host, I miss you. Where have you been, Sir Bok Yagas? Kumusta naman tayo dyan, Sir Bok Yagas? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Sir Bok Yagas. Highly recommended monetized channel, mga Papa Balls, Yummy Balls. So, ano ba? Sani, Tapos sana ayun talaga. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Sir Bok Yagas, Pero Jules. Welcome din sa aking live streaming. Guwala host, kakauwi lang. Sana all gumagala. Sa magtatamsak sa akin, please po, be legit para walang laglag. Ayan. Ang Ashuriken Dan, ayun. Ma'am, bigyan pa kita ng another 1WH, ma'am, ayan. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Ashuriken. Road to grade 2 guys. 3 na lang guys ang kulang. Mag-iwan kayo ng tamang bakas guys ha. And then sa ating road to grade 5, namimigay ako ng 1WH. Ayan. Para kay Ashuriken and kay Ma'am Jeans Channel. Sir Aldrin Gandesa, kumusta naman tayo dyan, mga Papa Balls, o diba? Nandito na si Sir Bok Liagas, guys. Kung hindi nyo pa nakikita ang kapugian tinataglay niya ni Sir Bok Liagas, magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Bisitahin nyo ang kanyang channel. Oo, nang masipat nyo ang kapugian tinataglay. Sana all. How to be pogi, sir? Ma'am Maria na channel. I-type mo ma'am yung iyong code, ma'am. Oy!
Ito guys, si Ma'am Mariana channel, meron yung VIP code. One of my VIP member yan, si Ma'am Mariana channel, who is in our live stream. Pero jokes. Hoy, hindi ako nagsabi. Pero galing. Oo. Hoy, may premiere, yung isang mama. Wow, nagpatato. Sana all nagpapatato, o, di ba? Pogi na nga, may tattoo pa, hindi kinaya daw, sobrang sakit. Sir, ilagay kita kay T14. Ayun, T14 guys. Ilagay ko si Sir Bok Liagas na nagpatato, hindi kinaya, umiyak. Umiyak. O, di ba? Sir Bok Liagas, T14. Ayun. Hanggang T14 tayo guys. Inunahan ko. Sinusok ako ang sakit. Oh guys, abangan natin yan. Paka-aabangan natin guys yung yung pag-iiyak ni Sir Bok Liagas kasi ginawa ko na yung request mo kuya, you know na. Ayun. Thank you naman dyan kay Ashuriken. Thank you. Ma'am Adel, nandito na rin sa atin guys, si Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel also guys, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Marami kayong may isda dyan guys kay Ma'am Adel Sulit. Napakalaking pala isda niyan. At kung may mga premiere kayo na pinapabomba, puntahan nyo yan guys, si Ma'am Adel Sulit. Sabog-sabog yan, oo nga. Mama Adel, hello naman dyan sa'yo, Mama Adel. Welcome din po sa aking live streaming. Ash, ayan. Sino pa ba? Ginawa ko na yung request mo, sabi na Ashuriken. Thank you naman dyan kay Ashuriken, di ba? Mama Adel, ingat ka dyan sa Maynila, Mama Adel. Nasa Maynila na siya guys ngayon. Hi po, Tito Pogi, sabi ni Jubel Birin Abad. Hello naman dyan sa aking Oy, Beng, nakalimutan ko pala. May utang pala ako kay Ubay na yung shirt at saka yung sando. Sorry na agad. Sige na. Nakalimutan ko to. Limot ko. Kasi nung kinuha ko pala yung shirt at sando is pumunta kami ng di ba nung namatay yung namatay si Papay Well. Tapos wala, nakalimutan ko, the rest is history na. Mawala na, mainit na hapon dito, sir. Sabi ni Ma'am Adel Sulit. Ma'am, ingat po kayo dyan. Ma'am Dred, Bicol Kitchen, T6 Dan, ayan. Sabi ni Ma'am Dred. T6 Dan, 1AA host, magtusok muna ako ng premiere. Sige. Para ulok, Sir Ruby. Tita, nadadangog. Nakalimutan ko to. Sorry na kayo, Ubay. Ay! I am asking for public apology, di ba? Sa aking pamangkin, guys, kinuha ko yung shirt at saka yung sando, hindi ko pa nababayaran. Mabuti nga, niremind ako ni Ubay. Thank you naman dyan kay Ubay. Niremind ako. Magbabayad ako. Sorry. Oo nga. Ashuriken dan full pack, sabi ni Ma'am Midnight Jen. Ma'am Midnight Jen, +1 ma'am pala. +1, ayan. Baka guys, hindi nyo pakaibigan si Ashuriken. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. At sa road to grade 5 natin guys, baka naman konti na lang talaga. T14 Dan, sabi ni Ma'am Dred Bicol. Ma'am Dred, ipunin mo na lang ma'am lahat ha. Tapos sabihan mo ako ng isahan ha. Hindi ko nakuha guys lahat ng mga tinam sa kanyo. Ipunin nyo na lang lahat. Ilan ba? Meron tayong 14WH. Plus pag dinikitan nyo guys si Ashuriken, mamimigay ako ng 1WH. And si Ma'am Jeans Channel, diba? Hindi ko nakuha lahat guys. Si Ma'am Sting Idora nagbababa po ng kanyang bahay. Tamsak po Tito Uragon, kumusta na po ikaw? I love you po. Ayan. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca, nagbabalik natin guys. Napakabait na bebe, diba? Hello naman po dyan kay Bebe Sophia Bianca. Napaka-sweet. Kumusta naman tayo dyan? Thank you for that sweet tamsak, Bebe Sophia. Ashuriken dan pulpak, sabi ni alas 12. Kanino yung ni alas 12?
T1 hanggang T14 tayo guys. 14W8. Sayang naman guys. Sayang naman. Oo nga. Diba? First tato, di kinaya, sobrang sakit, umiyak. Dapat nilagyan mo sir ng umiyak. Oo nga. From Midnight Jen. Ma'am, bigyan kita ng another 1WH. Ayun. Thank you for helping me out from Midnight Jen. Ayan guys, si Ma'am Wilma Vlogs channel. Kung di nyo pa nakikita ang kagandahang tinataglay ni Ma'am Wilma Vlogs channel, abay busohan nyo rin yung kanyang channel guys. Nang makita nyo ang kagandahang tinataglay ni Ma'am Wilma. Ma'am Adel, noted po Ma'am Adel. T10, T14 dan, ayon. Ma'am, donate. Inunahan. Kay Ma'am Grace B. Vlog, inunahan si Ma'am. Ang sama. Shuriken dan dikit, sabi ni Ma'am Dread Bicol Kitchen. Ma'am Dread, bigyan kita ng another 1WH. Ayan. Tamsak po, Ninang Mariana Channel. Tamsak po, Ninang Adel Sulit. I love you po. Ang sabi ni Baby Sophia. Patamsak ay. Tamsak po Tita Sol Bihasa Vlog. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Oy, 201 na sa Shuriken. Congratulations naman dyan kay Shuriken. Sige po Kuya Uragon, kain muna ako ng dinner. Pwede ba Kuya ikaw muna mag-promote sa channel ko? Kakain pa ng dinner, balik lang po ako. Ayan. Sige lang Shuriken, okay lang yan. Meron ka naman dito ng Shuriken. Ito guys, si Joe Margel, baka hindi nyo pa kaibigan yan si Joe Margel, ang aking pamangkin. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys, kay Joe Margel. At kung meron pa kayo guys ng mga premiere dyan, patamsakan natin. Mamigay tayo ng WH at the same time, magpatamsak tayo ng inyong mga premiere. O, diba? Huwag nyong sinasarili guys ang mga premiere nyo. Sabihan nyo ako ha. Oo nga, huwag kayong madamot. Oo, mamigay tayo ng WH. Huwag nyong pinagdadamot ang mga premiere nyo. PM is the key. Ika na. T1 to T14. Wow, sana all. Nakadami si Ma'am Sol. 14WH, ma'am. Ayan. T1 to 14. Ayan. 14WH. Noted po, ma'am. T10. Baka naman guys, padikit naman ako guys sa ating road to grade 5. Si Ma'am Jeans channel. Ay, di pala yan. Si Ay, mali pala. Ito pala guys, si road to grade 5 natin guys. Ayan. Etong nakapin guys, road to grade 5 natin. Baka naman guys, Tito Uragon, hindi ka po nag-LS kahapon. Ma'am, nag-LS ako kahapon. Yan guys, road to grade 5 natin si Ma'am Jeans channel. Baka naman. Mabilis lang yan guys, 1 minute 22 seconds. 5 na lang guys ang kulang ni Ma'am Jeans channel. Baka naman. Naibigay ko lahat kay Ma'am Jeans channel, pati lamang loob host, sabi ni Ma'am Sol. O, diba? Ilan ba yun, Ma'am Sol? 14WH. Titay Cheng, Ma'am Titay Cheng, mega love shoutout po dyan sa Ma'am Titay Cheng. Ayan guys, binababa ni Nightboot ang bahay ni Titay Cheng. Baka hindi nyo pa kaibigan, napakalaking bahay. Highly recommended monetized channel also si Titay Cheng, who is in our live streaming. Ma'am Titay Cheng, thank you also for keeping me in your background, and welcome back ma'am sa aking live streaming. T14 dancer, sabi ni Papa U +1 sir, noted.
Yung mga monetized and non-monetized channel guys, I'm giving away free WH. All you have to do is to cast your like vote sa mga premiere. Ayan, T1 to T14 ang code ni Nightbot. I-type nyo lang guys ang T1 to T14. Inilalapag yan ni Nightbot guys ang mga premiere. Ayan, isang tamsak, 1 WH ang katapat guys. Palitan natin ng WH ang bawat tamsak ninyo guys sa mga premiere para naman magkaroon kayo ng tamsak sa mga premiere nyo at magkaroon din ng WH ang bawat tatamsak sa mga premiere ninyo. At kung didikitan nyo guys ang ating Road to Grade 2 na si Ashuriken at Road to Grade 5 na si Ma'am Jeans Channel, mamimigay din ako ng another 1 WH. So all in all, magkakaroon kayo guys ng 16 WH. Kapag kayo tinodo nyo guys, kung ilang ninja ang dinikit nyo, palitan ko ng 1 WH bawat ninja nyo. Dan tusok T1 to T13, di ako nagsarili. Sir, 13 WH sir, noted po. Sige, natamsakan mo na yung ano mo. Huwag ka lang mahiya. Oo nga, di ko pa nakita yung tamsak mo doon. Oo nga. Wag mo, 1 WH na lang ang kulang. Di mo pa tinamsakan yung sarili mo. Yan ang tinatawag guys na DIY, do it yourself. Ika. Sa Tagalog ng sarili. Tinamsakan yung sarili. Hello naman dyan sa mapagsarili. Baby Sophia Bianca, mega shoutout. Sabi ni Papa Yu. Oy, tuwang-tuwa si Ma'am Sol. Ma'am Sol, wala ba tayong papatamsakan dyan sa iyo, Ma'am Sol? Guys, padikit naman ako, guys. Padikit. Baka naman, sige. Road to grade 5, guys. Road to grade 5. 5 na lang ang kulang. Yung nakapin sa taas, guys. Sabihan nyo ako, guys, kung ilan yung dinikit nyo sa ating road to grade 5. Baka naman. Di ata tatanggapin nyo host na sinarili lang. Pwede yun, Jeans Channel. Si Ma'am Jeans Channel guys, 5 na lang ang kulang. Road to grade 5. Papa Hubert dan tamsak. Sabi ni Ma'am Adel. Ma'am Adel plus 1 ma'am. Ayan, plus 1. Wala na talaga sir, ubus na sa akin. Dikit dyan. Ayun. Sabi ni Papa Hubert. Oo nga, kay Jeans Channel. Kaibigan niyan guys ni Papa Hubert. Dikitan nyo si Jeans Channel pati si Papa Yu. T11 to T14 dan tamsak. Sabi ni Ma'am Midnight dyan, always online. Plus 4. Ayun. Nakailang ka na ba? 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 WH. Pati kaluluwa ni Papa Yu, binigay na niya. O, diba? Isa na lang yung natira. Oo nga. Dalawang dikit kay Jeans Channel. Sabi ni Ma'am Dread Bicol Kitchen. Ma'am plus 2, Ma'am plus 2. Noted po, ayan. Katawan na lang, wala. O, diba? Marupok yan. Kasi, oo. Mega love shoutout po, Bunso. Sophia Bianca, sabi ni Ma'am Simpolay, or si Toto. O, diba? Lamats, baby Sophia. Susunod na Ma'am Jeans Channel, puso na daw ang ibibigay ni Papa Yu. O, diba? Marupok yan. Si Papa Yu. Huwag niyong sinasaktan yung kanyang puso. Di bali na daw natagain. Huwag lang yung masaktan ang puso. Marupok. Huwag yung pinapaasa yan. Madalas yan bumigay. Oo. Marupok di, diba? May marupok din. Solvia sa may nagmamay-ari na puso niya. May nagmamay-ari na daw ng puso ni Papa Yu. Sana may nagmamay-ari na. Huwag kayo dyan, marupok, proud here. Huwag nyo ako paasahin dyan. Diba sabi ko sa inyo. Huwag yung pinapaasa guys. Kasi kapag ka umasa, nakanganga. Habang naghihintay sa wala. Uyat ka na naman, Dan Full Pack Jeans Channel from Midnight Gen. Ma'am, plus another 1 WH. Ma'am, naka 20 WH si ma'am. Ayun, sige. DJ Rodski, the best.
Ilan ba si Ma'am Jeans Channel? 400? Ilan ka na ba, Ma'am Jeans Channel? 499 na guys. Isa na lang talaga guys. Isa na lang talaga si Ma'am Jeans Channel. Ninong Papa Hubert, hindi ka papaasahin. O, diba? Ay, Baby Sophia. Diba? Hindi ka daw paaasahin. Huwag na kayo guys na nagpapaasa ng tao. Mali po yun. Isa na lang para mag-grade 5. Sabi ni Ma'am Solbiha sa vlog. Oo nga guys, eto, road to grade 5. Ayan. Sige na guys, maluoy mo. Huwag nyo yung pinagkakait guys ang makipagkaibigan. Kasi kapag pinipili nyo guys ang magiging kaibigan nyo, yan ang malaking pagkakamali nyo guys. So, simply make friend to each and everyone. Alam nyo ba guys na bigyan ko kayo ng napakagandang tips. Ang kaibiganin nyo guys is hindi yung mga malalaking bahay. Ang kaibiganin nyo guys yung mga nagsisimulang YouTuber. It is because somehow they will going to support your channel. Habang hindi pa yan monetize, they will going to support each and every day ng kanilang pag pupunta sa mga live streaming, they will come visit your channel. Ayun, mga ganon. Pero syempre, supportahan nyo pa rin guys yung mga malalaking channel. It is because malaki ang may aambag niyan sa inyo. Promise, I do. Pero when it comes sa mga watch hour, when it comes sa pagiging, sa pagkakaibigan guys, they will going to support you all through the way. Diba? Mga ganon. Tip lang. Pero sabi ko nga sa inyo guys, almost every day I'm reminding you all that at the end of the day, kayo pa rin ang masusunod sa inyong mga channel. Kung paano nyo dadalhin ang inyong mga channel. Ayun. Tusok po, sabi ni Ma'am Cell Life TV. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Cell Life TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Si Ma'am Cell Life TV. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Cell Life. Ma'am Cell Life, kumusta naman po dyan sa'yo Ma'am? Thank you for that sweet tusok. Minamin KWTV Dana po sa bahay mo po. Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Ayan. Jeans Channel Danpool Pack from Midnight Gen. Ma'am plus one, another WH. Ayan. Nakarami si Ma'am Midnight Gen. Graduate na guys siguro, si Ma'am Jeans Channel. Diba? Graduate na siya. 500 na siya guys. Baka naman pwede nating dagdagan. Wow naman, Baby Sophia Bianca. Salamat for that. Ray Tamsak, sabi ni Ray Cariaga. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Ray Cariaga. Ang kapatid ni Pri. Tamsak dan all teaser. Ayan, sabi ni Mama Maria na channel. Noted po, Mama Maria. Ayan. $14WH. Ayan, $14WH, Mama. Ayan. You're welcome po. Hanggang saan T14. 14WH guys. 14WH. Ma'am May Vlog. Hello naman dyan kay Ma'am May Vlog. Oy, pre! Para sa atin layuhan man dito sa bayan, ilang tumili. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di naman napapansin. Kumusta ang lahat guys? Magtamsak kayo guys, magtamsak. Time check tayo. 1 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Tamsak po, Tita May Vlog. Kumusta na po ikaw? Yan guys, si Ma'am May Vlog nag-music streaming every day, every night. Ayan. Highly recommended channel ang kapatid ni Pri. The bass is pumping, the beat is bumping, yeah. Hands up in the air. Bass is pumping, the beat is bumping, yeah. Rock, the bass is pumping, the beat is bumping, yeah. Dikit kay Ray, ayan, sabi ni Ma'am Dread, Bicol Kitchen. Baka guys may mga katanungan kayo sa inyong mga channel guys, you can ask, ayan. Huwag kayong mahiya guys, magtanong. May vlog, sinuklian ka na po. Salamat po sa pagbisita, sabi ni Ma'am Jeans Channel.
Ma'am Jeans Channel, baka may extra gadget ka dyan, ma'am. Marami ay meron kang nakuha 10 ata na dumikit sa'yo. Para hindi yan maglagas, ma'am, ang gawin mo, ma'am, is i-play mo yung iyong channel using your Ninja account, using your second gadget. Kung may extra gadget ka dyan, i-play mo muna, ma'am, para naman may WH na pumasok sa'yo, may subscriber na pumapasok sa'yo. Ganun po yun, para balance lang, hindi maglagas. Oo nga. Magsarili ako host. Ayun. Sabi, okay lang yun, Puso ni Jeans Channel. Okay lang po yun, Pero, wag mong, ipi-playlist yung sarili mo everyday, ha? Basta i-play mo lang ng ibang account mo, or pwede mong i-log out yung account mo, i-play mo ng sarili mong, if you are using phone, ayun. Much better ko if you are using computer, you can simply, play your video using your Ninja account. Para naman isipin ni Lolo na may pumasok sa yung subscriber ngayon, may pumasok din na WH kasi may nanood sa yung video and then may nag-subscribe sa iyo para hindi maglagas. Ma'am Mariana Channel. Ano po to, ma'am, na binababa mo, ma'am? Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, si Ma'am Mariana Channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Mariana Channel. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan, guys. Na may code sa aking MYC. Ayan. MYC, guys. Titay Cheng, ito guys, si Ma'am Titay Cheng. Guys, yung mga bago natin guys na kaibigan, you don't need to drop your channel link. All you have to do is to call Nightbot. Mag-type lang kayo guys, mag-type lang kayo ng Ora Mi Channel DJ PJ. or tawagin nyo lang si Nightbot or isang tuldok lang. Ibababa yan guys ni Nightbot ang inyong mga bahay. Hahanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay. I-type nyo lang guys ang Ora o kaya Me o kaya Channel o kung kaya Nightbot o kung kaya mag-isang tuldok lang kayo guys. Si Nightbot na ang bahala maghanap ng bahay nyo at si Nightbot na rin ang bahala magbaba niyan sa inyo. Subukan nyo guys. Tawagin nyo lang si Nightbot o kung alin man dyan sa pinet ko. Ayan, Ora, Me, Channel or Nightbot or isang tuldok lang sapat na. Or pwede pala i-play sarili ng ninja ko. Ayan. Pwede po. Padagdagan ko lang ng user. Ayan. Sige, Ma'am Marie. 7 to 14 dance plus 7 WH, ma'am. Parod. Ayun. Sino si Parod? Hello naman dyan kay Parod na merong 4 na subscriber. Papa you. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa bawat isa. Ayun. That's the key to a healthy channel na tinatawag. Huwag na sana pilitin music yun na lang sir. Mas lalo Huwag na sana palitan music yun na lang sir. Mas lalo rumurupok puso ko. Aling music sir? Ang sa host, sabi ni Parod, mega love shoutout naman po dyan kay Parod. Main channel or ninja account si Parod. Ayan.
Parod, hello naman po dyan sa'yo. Meron kang 4 na subscriber. Kamusta naman po tayo dyan, Parod? Kaninong ninja si Parod? Bigyan kita ng iyong moderator function. Baka gusto mo magbaba ng iyong bahay. You can now make friends or you can drop your channel's link and do connect to each and everyone whenever you wanted to make friends in my live streaming also, Parod. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Parod. Welcome din po sa aking live streaming. Pwede ka na magbaba ng iyong channel, Parod. You can now promote your channel as well. Ayun. Thumbs up, sir. All premier -3. Sabi ni Ray Carriaga. Ayan. 11WH free. 11WH noted. Ayan. Thumbs up, sir. All premier -3. New lang po. Ayan. Sige, Parod. Ayan. Tamsak pa more. Diba? Time check tayo guys. 8 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Itay Cheng, dan po sa bahay mo. Pasukli na lang po. Salamat. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Diba? Ang laki ng pangangailangan na ito. WH. Dalawa yung tinitiran. Laki bang pangangailangan, pre? Titen, sabi ni Sir Aldrin Gandesa, di ba? Tatamsak din si Sir Aldrin Gandesa. Ilan na ba Sir Aldrin Gandesa? Hello naman dyan kay Bebe, may lipstick. Di ba? Bebe, say hi to... Bebe. Sorry na, wala akong katulong sa WH nila. Okay lang yun, pre. Guys, T1 hanggang T14, baka naman, diba? Congratulations nga pala dyan kay Ma'am Jean's channel. You are now grade 5, diba? At kay Ashuriken. Thank you mo. Ayun, sabi ni Puso ni Jean's channel. Midnight Jen, always online. Thank you also for keeping us in your background. Ma'am Midnight Jen, thank you po, ma'am. Ma'am, kanino ko pa isi-send, ma'am, yung congratulatory messages, ma'am? Oo. Ma'am, linawin mo ha, video or messages, ma'am. Diba? Kasi kung messages, ma'am, I will going to send you also message. Ayan. Kanino ko ba isi-send? Pwede mo ako, ma'am, pwede mo akong, i-add mo ako sa aking Facebook account whenever na gusto mong, makuha yung aking congratulatory messages. I-PM kita, ma'am, ng aking messages. Yan ang aking Facebook account, guys. May original Facebook account. Ayan. Harang, sabi ni Ma'am Saimi D. Vlog, ayan. Okay po, host, thank you. Ayan. Sabi ni Ma'am Midnight Jen. Opo, ma'am. Eunice Mayet, nandikit, sabi ni Ma'am Dread Bicol Kitchen. Ma'am, mag-iwang ka, ma'am, ng tamang bakas, ma'am. Ilagyan mo, ma'am, ng hashtag Uragon dyan kay Ma'am Eunice Mayet. Baka naman, ma'am. Balikan mo uli, ma'am, si Eunice Mayet, ma'am. Maglagay ka ng hashtag Uragon. Para alam niya, ma'am, na galing dito. Oo. Balikan ka, ma'am. Hindi ka naman sinabing di nagbabalik, pero babalikan ka naman. Tamsak all premier -4. Sabi ni Ma'am May Vlog. Ayan. Noted po. Tamsak kayo, guys.
11WH. Tamsa kayo guys, T1 hanggang T14. Baka meron pa isa dyan guys na may premiere. Patamsakan natin ang inyong mga premiere guys. Patamsakan natin yan. Sayang naman, para naman magkaroon kayo ng 15WH sa akin. 14WH na guys, T1 hanggang T14. Nangangailangan ng todo. Oh. Guys, wag niyong kakalimutan guys ang T12. Sige na guys, patamsak naman ako ng T12 guys ha. Yung mga dati nang nagtamsak sa T12 guys, alam ko na. Sir Aldrin Gandesa, wala pang T15 hanggang T14 tayo. Ito itamsak ko lang, pero wag na i-play, naawa na ako. Patamsak ako guys sa T12. Sige na, yung mga hindi pa nakakapagtamsak dyan. Pinalo kita host, ayun. Sabi ni Jeans Channel. O diba, meron na siyang 82 tamsak pre. Pre, meron ng 82 tamsak. Ma'am, saan mo po ako mang pinalo, ma'am? Sa Instagram to or sa Twitter? Make friends guys, to each and everyone. That's the way. Ito healthy channel na tinatawag. Pag may mga katanungan din kayo guys sa inyong mga sa inyong mga channel, you can ask guys. Kung kaya nating sagutin natin ngayon. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys. Nandito sa atin si Project Trends. Mega love shoutout to you Project Trends. Hello naman po dyan sa'yo. Welcome also sa aking live streaming. Project Trends, I will going to give you also moderator function so that you can start making friends also whenever you wanted to make friends, or you can simply drop your link whenever you wanted to make friends also in my live streaming. Hello to you Project Trends. Ayun. Welcome also in my live streaming. I'm ba kuya? Wiwang busog ko sa isaw. Ako nag-barbecue ako, homemade barbecue kanina, 'di ba? 'Yun yung inulam namin. Yun lang talaga inulam namin. Nila bebe kaninang tanghali. Homemade barbecue, ang sarap-sarap as in. Super. Sana all isaw. T1, T14 minus 3, sabi ni Jeans Channel. Minus 3 is 11WH. Ayan. Tamsak na sir, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 11WH sir. Noted. Thanks host, sabi ni Project Trends. Always welcome Project Trends. Baka naman meron ka dyan na premiere, patamsakan din natin para naman 15WH ang makukuha ninyo. Oo. Oy, may mayaman. Uy, ano bang ginagawa po dyan, sir? Uy, oo. Nagpapakulay. Oh, I only have one video, sabi ni Project Trends. Really? Sir, ano bang ginagawa mo? Oy, anyaman. Sana all mayaman. Si Sir Aldrin Gandesa, guys, our newly VIP member.
Guys, padikit naman ako guys sa ating bagong newly VIP member na mayaman, o, di ba? Chamba sir, baka kasi mag-brown Sana all na lang sa T12, daming tamsak, 82 tamsak, tapos di talaga dinikit ni Pre, akalain mo yun, 40, pang... O, diba? Sir, pinalitan ko yung AG mo, ayan. Guys, please do connect to our newly VIP member, guys. Si Aldrin Gandesa, baka naman, oo nga. Padikit ako guys, mayaman, o, diba? All the way from Japan pa yan si Sir Aldrin Gandesa, who is in our live streaming, o, diba? Mayaman, sana all mayaman. Pre, may 82 tamsak. Matamsak naman ako guys sa T12. Sige na, maluoy mo. Naka-foreigner ata to ngayon, Pre. Oo nga siguro, nakapag-foreigner siguro. Dahil. Ma'am Jonas Salundaga, 40 pa nga eh. Nakita ko. Pre, di talaga dinikit nila, Pre. Ang daya nila, Pre. Tubuhin natin. Tinasakan lang eh. Tinamsakan lang. Oo nga. Hayaan mo na, oy. Hoy, 83 na, Pre. Ray May, dapat 80-80 na yun. Tinamsakan lang talaga. Hati-hati. Nightbot, isang pitik nga dyan, sabi ni Pre. O, diba? Sana all pinipitik ni Nightbot. Time check tayo, guys. 20 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Souls have been to war. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Was it we that said that this could never happen to us? Harang daw, sabi ni Joe Margel. Next week ko na lang ikaw pag music streaming kasi nga may inaayos ako na dokumento yung yung duman, yung lulumbudan ta igaayos ko. Siya yon. Dalawa na lang guys, mag-18 na ako, maluoy na. Mga isang week. Still cannot believe we're the victims of love. Each week. 9 million people in the house, guys. Hello po dyan sa inyo. Thank you also for keeping me in your background. And, ayun na nga. Baka guys, may mga pa kayo, may mga di pa kayo natamsakan. Magipagtamsakan na rin po kayo dyan, guys. Oy, Ashuriken. Congratulations naman dyan. 201 ka na naman uli. Ayan. But now we're just outsiders as our love comes tumbling down. Victims of love, the broken down again. So sad to see the dead we scattered everywhere. Free every other day na si May Vlog, mag-music stream, salitan ko sila ni Rica Riaga, di kaya sa umaga ang isa, hina ng net. Sana hindi na malaglag naman. Hindi yan, okay lang yan. Mahina ang net. Hindi, kung ako sa iyo, pre, kung ako sa iyo, ganito ang gawin mo.
idiretso mo na si May Vlog ng 1 buwan. Habang sa umaga, pinangingisda mo si Ray Carriaga. It's totally, understandable na kapag ka na-reach ni May Vlog, yung 4,000 public watch hour, si Ray Carriaga is naka 1,000 watch hour na. Ngayon, kapag ka nag-music streaming ka naman kay Ray Carriaga, ipangisda mo naman si May Vlog. Ganun. Kapit ka lang dyan, Sir Ash. Oo nga, kapit ka lang dyan, Ash. Wag na wag kayo guys mawawala ng pag-asa kahit na naglalagas tayo. It's normal na tinatawag. Okay lang yun, boss. Sululumbudan tama, igasikaso ko sa papilis, sululumbudan ta. Napaka-busy mo naman, Ma'am Jonas. Sana all 3 ang bahay. Oo nga, 3. Diba? Si Ma'am May Vlog, si Ray Carriaga. Hello naman dyan kay Bebe na nakatunganga sa akin. May flowers ang ulo. Oy, Bebe, bakit flowerets ang ulo mo, Bebe? Tingin ka dito, Bebe. Halika. Tingnan nyo guys. So, flowerets ang buhok ni Bebeng maganda. Tingnan nyo. Diba? Flowerets. Sila na paisdain ko. Data lang kasi sila pre. Ipangisda ko din siya. Wow! Ay, may katulong ka na. Pre, may katulong na. Joan Lapisige. Hello host, good evening po. Sabi ni Joan Lapisige. May kalab shoutout naman po dyan kay Ma'am Joan Lapisige. Nagbabalik rin. Ay, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Ninja ba our main channel? Si Joan Lapisige. Bigyan ko pa rin ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang maging pagkaibigan dito sa ating live streaming. Wala ako kagabi kasi di ako nakauwi kagabi. Nagpintura kasi ako ng motor ni Primong Onyo. Sige lang ma. Okay lang yun ma. May kalab shoutout naman po dyan kay Ma'am Chris Alucon. Ay, Ma'am Chris! Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Chris Alucon? Welcome back naman sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan, guys. At kung gusto nyo malaman ang mga size ng mga brand nyo, guys, at tanongin nyo lang si Ma'am Chris Alucon. She knows the best. O, diba? Size ng bra. Meron ba dyan, Ma'am, na, bra na walang dibdib, ganon? Walang dibdib na bro. Hello naman yun sa walang dibdib. Meron ba size 60 dyan? Wow! Panglaspagan. Anong size ng bra mo kuya? Anong tawag dito? Flat? Pwede ba yung nakaumbok sa baba? Isa lang. May ganun. Hello naman, joke lang. Meron ba size 60 dyan, ma'am? O, diba? Tengi jacket po, host. Joan Lapisige, meron ka na pong jacket, ma'am. Ayan. Sa likod mo na lang ilagay. Pwede ba sa likod yan, ma'am? Kakaibang bra na sa likod. May kalap shoutout naman dyan sa marunong tumingin ang bra. Baka sa ulo kung gusto mo yung parang ay parang si Nana sa Mobile Legends. Ay sino na ba yon? Si Laila. Ano naman dyan sa may dalawang bra ang ulo. Ma'am Inday Dario Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Inday Dario Vlog, highly recommended monetized channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik natin guys na kaibigan yan, napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Ma'am Inday, mega shoutout naman po dyan sa Ma'am Inday Dario Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Bisitahin nyo yan guys. Marami kayong may isda dyan guys kay Ma'am Inday Dario Vlog who is in our live streaming ayon. Every 5:30 in the morning, nagla-live streaming po yan guys si Ma'am Inday Dario Vlog is in our live streaming ngayon. Kaibiganin nyo yan guys, as in.
Ma'am Jeans Channel, thank you naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel, guys. Nagpa-member sa atin, o, diba? Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Jeans Channel. Napaka-legit and organic. Friend of us, ayun. Na napakaraming ninja, baka naman, guys. Oo. Ma'am, bigyan kita ng iyong code, Ma'am Jeans. Ayun. Every time na papasok ka, ma'am, pwede mo nang gamitin po ang iyong code, Jeans. Ayun. Ang ating bagong VIP member who is in our live streaming. Makipagdikita na rin po kayo dyan, guys. Kay Ma'am Jeans Channel. Hello. Laila na pala si Urag. Oo nga. Hashtag Malubay and Vlog, nagbababa po ng kanyang bahay, guys. Mega love shoutout din po dyan kay hashtag Malubay Vlog. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa iyo, hashtag Malubay and Vlog. And thank you also for joining my live streaming. Please do connect also, guys, with the hashtag Malubay and Vlog. Pinababa niya ang kanyang bahay. All you have to do is to click on that link that he is dropping. You will be automatically also prompted sa kanyang channel at makipagkaibigan kay hashtag Malubay and Vlog channel. Ayun. Kumusta naman tayo dyan? Welcome din po sa aking live streaming. Wala ako upload ngayon. Bakit, ma'am? Ano nangyari? Ate Mon Vlog, super busy. Ate, pasensya na po. Hindi makapunta sa iyo. Sabi ni Ma'am Chris Alucon. Dikitan nyo yan, guys. Si Ma'am Chris Alucon. Ito, guys, si Ma'am Ate Mon Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Mama Elma, si Ma'am Elma Tihada is in our live streaming also. One of our VIP member na nandito sa atin. Ayun, Ma'am Elma Tihada, also known as Mama Elma. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome naman po sa aking live streaming. Punta yata kayo dito, mamaya pare ko Inday. Sabi ni Ma'am Ate Mon. Jonathan Labanon. Mega love shoutout din po dyan kay Jonathan Labanon. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Jonathan Labanon. Highly recommended channel also, guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, meron na siyang 805 subscriber. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Makipagdikitan kayo. Ayun. Kay Jonathan Labanon. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Jonathan Labanon. Welcome din po, sir, sa aking live streaming. Weather bra. Ano ba yun, pare ko, Ate Mon Vlog? Kanino galing? Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. O, diba? Brasilia. At kung gusto nyo, guys, malaman ang inyong mga weather updates sa inyong mga kinatatayuan dyan or kinauupuan or kung nasaan man kayo, guys, ngayon, i-type nyo lang ang weather space at ang location kung saan po kayo. Ayan, weather space kung saang location po kayo, hindi po yung bansa, ha. Weather space kung saang location kayo sa bansa na kinatatayuan nyo or kinauupuan nyo. Ayan. Ibababayan ni Nightbot ang weather forecast ng mga respective location po ninyo. Ayan. Alam mo na, pare ko, yung Inday Dario Vlog kung saan nanggaling. Sabi ni Ma'am Ate Mon Vlog. Ayan. Weather Camel Budol. DJ Silas Remix. Weather ng San Rafael is condition are partly cloudy with a temperature of 82 Fahrenheit, 28 degrees Celsius. The wind is blowing from southwest at 3 miles per hour, 5 kilometer per hour. Ayan. And the current humidity is 81%. Yun. Nagtataka nga ako, pari ko'y Sane. Kay Shane po ba, pari ko'y Ate Mon Vlog? Okay, guys, sa mga bago natin na magiging kaibigan, nangangailangan kayo ng WH, guys. If you need WH, guys, magtamsak lang kayo sa Premier T1 hanggang T14. Ayan, ang binababa, guys, ni Nightbot, T1 hanggang T14. Tamsakan nyo lang, guys. Bawat tamsak ninyo, sabihan nyo lang ako. Bawat tamsak ninyo is palitan ko ng 1WH. Ayan, bawat tinamsakan nyong Premier 1WH. Wala kayong ibang gagawin, guys. Tatamsakan nyo lang. Ang bawat Premier na nandito sa atin. At kung may Premier man kayo dyan, guys, huwag nyong sarginin ang inyong mga Premier. Ipagkalat natin. Oo nga, ipabomba natin.
Time check tayo guys, 32 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Sir Aldrin Gandesa, ang ating bagong VIP member, at saka si Ma'am Jeans Channel. Ayun, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys, mga nagpapakulay sa ating bahay. Ada. Ma'am Saime D Vlog, hello po dyan sa'yo Ma'am Saime D Vlog. Yan guys, ayan. Now I know, okay, sige pare ko, Atimon Vlog. Ayan. Sabi ni Ma'am Inday, Dario Vlog. Weather, bananas. Bananal. Singidora, pulpak na po sa'yo. May bakas pa, sabi ni Jonathan Labanon. Guys, please do return the favor back. When someone visited your channel, please, as in. Weather, ma'am, weather ma'am. Oo, weather sa Basalim. Ayan. Sa Basalim Kuwait, ayan. Invalid location daw ma'am. Oo, ma'am Atimon. Oo. Invalid location. On the way na daw sa'yo, Jonathan Labanon, si Ma'am Stingidora. Ma'am Midnight Jen, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Midnight Jen. Valid location mo daw, pare ko, sabi ni na. Pare ko, wearer naman niya. Hindi daw valid ang location nyo. Weather ng Cainta guys, condition are fair with temperature of 85 Fahrenheit, 29 degrees Celsius. The wind is blowing from west-southwest at 3 miles per hour, 5 kilometers per hour, and the current humidity is 75%. Padikit maluoy, sabi ni Board Vlogger. Board, mega shoutout naman dyan sa'yo, Board. Oy, andito pa guys, ang juts na may juts na pututoy, si Board Vlogger. Weather invalid, ayo. Langkawi. Baka guys, hindi nyo pakaibigan ang bawat isa guys. Makipagkaibigan kayo. Hindi masama makipagkaibigan. Mega love shoutout po Ma'am Atimon Vlog. Ang pagbatis ng galing pa kay Ma'am Minamin KWT. Pare ko'y Atimon Vlog lang sa kalam. Sana on sa kalam. Dantang Sir Aldrin. Weather ng Cavite guys. Ayan. Sa Basalim Kuwait. Ayan. Baka ganito ma'am. Oh. Ganyan ba ang tamang spelling ma'am? Oh, ganyan naman pala ma'am. Sabah Al Salem University City. Tama ba? May University City ma'am. Tama ba? May University City. Time check tayo guys, 35 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time. Weather ng Chismosa. O, diba? Invalid location daw. Walang weather at Chismosa. Kahit anong oras ng chichismis yan, kaya nag-invalid daw. Yes sir, sa Basalim. Ay, kaya tayo may bagsak tayo pare ko. Dili ka cum laude ani. Cum laude. Board Vlogger, oy, mega love shoutout din sa'yo. Sabah Al Salem yata ayon, sabi ni Board Vlogger, full pack na po sa'yo. May bakas pa, sabi ni Jonathan Labanon. Guys, makipagkaibigan kayo sa bawat isa. Magtamsa kayo T1 hanggang T14 sa mga nangangailangan ng WH. Weather ng Budol. Jonathan Labanon, same to you. Ayan, sabi ni Ma'am Stingidora. Wrong spelling yun. Wrong is spelling wrong. Ganito yan, wrong is spelling wrong.
Ay, mali pala. Ganyan. Wrong is spelling wrong. Tinignan ako ni Bebe. Ha. Wrong is feeling. O, diba? Mali pa nga pala ako. Tama pala. Wrong is feeling. O, diba? Wrong. O. My feelings. Good. O, diba? O. Oy, Ashuriken, mali ang spelling mo ng spelling. Ang spelling is S-F-E-E-L-I-N-G. Ganyan. Oo. Wrong is spelling wrong. Oo. Harang sir, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Pagalitan kayo, pagalitan kayo. Oo, pagalitan kayo ng aking idol. Naalala ko tuloy yung Spend the World. Pre, naalala ko yung Spend the World. Sana ba yun yung naano yun? Sir Host, may premiere ako. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Ayan. Ay, kanina pa. Hindi nagsasabi. Guys, ayun, kompleto na, kompleto na. 15WH, ilagay ko muna guys si Ma'am Inday Dario Vlog. Grabe naman to, 3 araw pa pala, oy. Ma'am, bukas ko na lang, ma'am, patamsakan. 2 araw pa pala. Bukas na lang, ma'am. Oo nga. Nakakamiss yun. Oo nga. Ito, ruleta. Host, pwede po ibang payment method. Ayan, sabi naman sa Tingidoro. Ano yun, ma'am? Host, pwede po ibang payment method. Anong ibig mong sabihin, ma'am? Nagkita kami kahapon, di namamansin sa akin, shinout out ko. Oo. Weather ng mga camel. Recent. Weather ng... Ma'am, Istingidora, ano may ibig sabihin? Sige, sige, Sir Host. Ma'am, bukas ko na lang, ma'am. Si present, o, diba? Tama ba? Si present, o, diba? Oh, ganyan. Ganyan ang tamang spelling, guys. So, spelling si present. Nakuha mo yung code free. Si present once your name was called, guys. The correct spelling of the word present is capital. Walang PayPal at GCash. Ayan. Walang PayPal at GCash. Ayan. Ma'am, ano... Okay lang naman po, ma'am, Visa card. Pwede ang Visa card, ayan. And, ano ba? Oh, pwede Visa card, Mastercard, ayan. Pwede po yan. Oy, pre, ang Spend the World is Spend the World, o, diba? Nagpapalaro kasi kami nun, guys, ng Spend the World. Ayan, Spend the World. Ayan, nagpapalaro kami dati no, Spend the World. Spend the World. Ganyan, Spend the World, o, diba? Yung ruleta, ang code sa akin. Nakakamiss yun, pre. Oo. Dapat po ba nakalink yung CRD? Opo, ay... Ano CRD? CRB. CRB ata yan. Bok yan.
Spend the world, press game sa mga gusto sumali sa paruleta with a twist. O, diba? Meron kasi ako guys na paruleta with a twist dati noon. Gusto nyo bang ibalik ko yung ruleta with a twist? Gusto, maliligayahan kayo noon. As in, oo nga. Yung ruleta with a twist ko guys, marami kayong mapapanalunan. Gcash, cash, ayun. Meron pa ipinamimigay ako guys, ano na ba yung anong yon? Yung sala set showcase, diba? Nandito pa yun sa aking ruleta guys. Willing pa rin akong ipamigay yun. Kapag kay binali ko yung spend the world, diba? Agoy dun ako na bokya, sabi ni Ma'am Sol. Yung card, ayun. Ano po yun, ma'am? Aldrin ganda sa on the way. Sting Edora Dan, pasukli na lang po. Salamat po sa nagtamsak sa premiere ko po. Balikan ko kayo pakas after LS ni host Ora. Ayan. Yung card, ayan. Ma'am, pwede po Visa card, ayan. Spend the world earth. Oo, meron pa guys kayong mapapanalunan na isang case na beer. O, diba? Isang case ng Red Horse beer. Merong 4 kantos. So, may 1 kilong tuyo at suka. O, diba? Mapapanalunan nyo. Yun ang ruleta with a twist, o diba? May sala set, o diba? And then, meron ako guys na 3 B8 sound card ata o 2, o diba? Nandun pa yun sa aking Spend the World. Oo. Antay-antayin nyo lang guys. Ibabalik rin natin yan guys. Yung ating pa-Spend the World. Ma'am Cheche, nagbabalik rin natin guys na kaibigan si Ma'am Cheche, Tamsak 44. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheche. Highly recommended monetized channel. Ma'am Checha, hello naman dyan sa'yo Ma'am Checha. Oy, namiss kita Ma'am Checha. Tubuhin kita ma'am. Oo nga. Oo, namiss kita. Nekalab shoutout naman dyan kay Ma'am Cheyem channel. Highly recommended monetized channel yan guys. Napaka-legit and organic. Oo, napaka-supportive na kaibigan yayamanin. Oo, si Ma'am Checha. Oy Ma'am Checha, tubuhin kita. Kumusta ikaw? Uy ma'am, magaling ka. Ma'am, pagkagaling ma'am, magpagaling ka. Oo. Tamsak T2, ayan, sabi na Ma'am Inday. Mega love shoutout Sir Aldrin Gandesa. So easy for me. There is no one in this world. Pagka na-miss ko yung tao, tinutubo ko guys. Na-miss ko to si Ma'am Checha. Oy Ma'am Checha, abuhin kita dyan ma'am. Pili ka ma'am, maliit, malaki na tubo. Diba? Maliit, latay lang, malaki, kumatos yun. Pili ka ma'am. Guys, magtamsak na kayo guys. Malaki daw para bidridden. Ang gusto. Bebe, pahiram naman ako bebe ng charger mo, bebe. Hala. Lulubat kasi yung aking cellphone guys. Hala, malulubat siya. Pogs, kunin mo nga, Pogs, yung power bank pa doon, Pogs, sa bulsa. Bilis, Pogs. Lalubat yung aking phone, guys. Ayun, nalubat yung aking phone. 2% na lang daw. Weather ng Spend the World. Sana all may Spend the World. Ano pa? Tamsak T5. Magtamsak na kayo guys. Tamsakan nyo guys lahat. T1 hanggang T14. Baka naman. Patamsak. Tamsak T6, sabi ni Ma'am Inday. Dario Vlog. Carry on.
15 million in the house, guys. Mega shoutout po dyan sa inyo. Time check tayo, 47 minutes past the hour of 7 o'clock. Guys, 5 minutes na lang ako, guys. Magsisimula na rin yung live streaming ni Pri. Ayan. Baka naman, guys. C5 done, ayun. Patamsak guys, patamsak ng ano. 5 minutes na lang ako guys. I'm about to end na rin. Lobat na lobat kasi yung aking cellphone. Ayun. Naka-power bank na lang. Nakaswero ang aking cellphone. Oh. Diba? Nakaswero. Naka-dextrose. Nagsisip-sip. Sir, patamsak ko lang po yung upload ko kung paano mag-suob. Anong mag-suob, ma'am? Kung paano mag-suob kung ikaw ay may COVID. Ayan. Okay guys, ayun guys. Si ma'am ang living witness natin guys. Si ma'am Cheche is tawag dito. Naka-recover na siya guys. Ayan. She was once she was once a patient, o diba? Naging pasyente. It is because of COVID-19. Ayan. Now, totally magaling na si Ma'am Cheche. Ayan. Ma'am, sorry ma'am, ipinablik ko. Sorry talaga, but then, it was so, guys, amazing na one of my friend is, naka-recover ng pandemic. Ganun talaga guys, kapag dapat guys is maging aware lang tayo guys. Kung ano man yung mga protocol na sinasabi ng ating health department is sundin natin yon. Kasi si Ma'am JM Channel is our living witness na nagkaroon siya ng COVID-19, naging positive siya. But then, she recovered, diba? Naka-recover na si Ma'am Cheche, diba? Okay lang po, sir, para ma-aware din po ang lahat. Ayun. Kaya guys, masaya ako na makita ko si Ma'am Cheche na okay na, diba? Fully recovered na, ayan. She is now, COVID-19 negative, ayan. Kaya guys, ingat po tayo lahat and palakasin po ang ating immune system. Oo nga guys, palakasin natin ang ating resistensya, ang ating mga immune system. We should all boost our immune system, diba? Hirap po magkasakit lalo na itong virus na to. Ayan. Oo nga, lalo na itong COVID-19. 3 minutes na lang ako guys, 3 minutes. Baka naman, oo. Patamsak ako guys, patamsak ng malaman nyo guys. Ayan, kay Ma'am, si Ma'am Cheche, diba? Fully recovered na. Masaya ako ma'am para sa'yo ma'am. I am happy for you. Ayan. Set up na a kitchen. Ayan. I'm happy from Ma'am JM Channel. Oo nga. D1 to T10 sabi ni Joe Margel. Ayun, noted maaya. Ulo. Then WH, guys, sabihan niyo ako. Thank you so much, sir. Ma'am, I am happy sa iyo, ma'am. I am happy for you. Susok, sir, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Sir, Sean TV Guapo, mega love shoutout naman dyan sa nagbabalik natin, guys, ng mga popogi, mga guwapo, diba? Highly recommended monetized channel na mahilig sa sitaw. Sitaw lang ang masarap daw, diba? Sitaw lang ang sakalan. Para kay Sir Sean TV Guapo. Mga lalaki mahilig sa sitaw, diba? Sitaw lang sakalan. Sir, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Kumusta naman ang kagwapuhan natin, guys? Mga pupoging lalaki sa balat ng pinagsitawan. TAT dan sabi ni Ma'am Minamin KWT. Noted po.
Noted po, Mami Namin na yan. 2WH. Mami Inday Dario Vlog T12, T13. Patamsak naman ako guys, patamsak. Antayin ko kayo guys, magtamsak kayo. Bago ko kayo ilipat kay Pri, ayan. Share with you. I'll help you see forever you. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much T11, T12, tamsak ng boss, ayan. Last 2, ayan. Noted, noted. lasts more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The one that changed my whole life. You got love is Tamsak T13, ayan. Ma'am Inday, ilan ba yung tinamsakan mo ma'am lahat? Di ko nakuha lahat. Kain tayo sitaw, sir. Sabi ni... Sitaw lang sa kalam. Ay, maya-maya na ang panghimagas. Oo nga. Yung panghimagas na sitaw. Maya-maya na yun. Tamsak T14. Ma'am, hanggang T14, ma'am. Hanggang T14. Hanggang T14 lang tayo, guys. Sitaw na. Sitaw na tabingi. Sana all. Sitaw na luray. Sitaw na may amoy. Oo. T10, T11. Ayan. Plus 2. Ayan. Oh, ako naman yung T15. Ligo-ligo. Ayan. Hindi po yun, ma'am. Hindi ko pa pinalitan, ma'am, yung ano mo. Yung Ligo Challenge mo yan, ma'am, noon. Hindi ko pa natatanggal sa T15. Lahat ang titi, sir host, ura ko natusok ko, agoy. Inday Dario Vlog. 14WH, ma'am. Noted po, ayan. Ma'am, bukas ko na, ma'am, ilagay sa'yo. Ikaw ang ilagay ko sa T1. Oo, patamsakan natin, ma'am, yung ano mo. Ha? Mahaba pa naman. 2 days pa naman. Oy, oo nga. Tamsak na lahat, boss. T1 to T15. Ayan, sabi ni Joe Margel. 15. Ayan. Noted, noted, noted. Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Naka-live na po ata siya ngayon. Uy, Pri, asan ka na, Pri? Ilipat ko kayo guys kay Ana. Kain po tayo guys. Sabi ni Ma'am Cheche, pakabusog ka dyan. Salamat sir host. Ayun. Always welcome po ma'am. Always welcome. Bago kayo guys si antayin ko lang guys na mag-live na si Pri. Ilipat ko kayo guys kay Pri. Ayun. Kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Yung mga nagpapatamsak diyan ng premiere. Ma'am Inday, puntahan mo si Pri. Doon ko tamsakan ma'am yung yung tawag dito, yung premiere mo ma'am. Ipa-entry mo kay Pri. Ayun. Yung mga premiere nyo guys. Ayan, na siya live. Go, isdaan ha. Ayan. Ayan. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka-live streaming na po siya guys. Ayan. Time check tayo, it's 57 minutes past the hour of 8 o'clock. Ayan. Ay, 7 o'clock pala. 7 o'clock. Philippine Standard Time. Ito guys, pwede kayong tumalon dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. At mag-end na rin ako guys. LS. Kanino po Sir Uragon? Kay Ma'am Jonas sa Lundaga, ma'am, patamsakan mo ma'am, ayan. Yung link na binababa ko guys, ayan yung link. Pwede kayong lumipat dito guys at mag-end na rin ako, ayan.
Maraming salamat sa inyo guys, sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan. Ako po ang inyong lingkod guys na naghihingalo ang phone na pang live streaming ko. 1% na lang. Nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyo guys. I love you all. I love you all. Ayan. Mami Namin, thank you po dyan sa iyo. Mami Namin, ayan. Maraming salamat dyan sa inyo guys. I love you all. Bye guys. Ayan. Sana all. O, diba? Thank you guys. I love you all. I love you all. Bye guys.